Tapusin lang ako. Tapusin lang ako. Ang isa sa mga sponsor sa atong lechon. Welcome to Tanatan and enjoy the night. Sobra sa lechon. Sige, sige. Ito na. Andis na magkaon. Mag-iwan. Damo kita. Ano ba ka? Nagkaon ba niya? Pati lang. Partner, either boys and girls or boys and boys or girls and girls. One-on-one. So Vincent, pwede mo na makuha silang anguro? Or silang anguro makuha sa ibo, pwede mo? Wala pa, wala pala ko gani. Kaya na ko sa ating ba? Puro dessert. Sige ito pa. Ang hello, hello. Merry Christmas! Number 6. Ma'am Janet. Minisu. Declare iban, tapos ng iban. Prizes, kamo. Pateo! Join na ka mga games na nila. Puta games kamo. Pateo! Next game. Action. Sa kalibo. Sa likod, sa likod. Sa likod na lang mo. Kita, okay? Sa likod, sa likod.
Hindi ka pa matutukan hasta wala ka mag-ulit. Ano yun? Ano? Ano? Ha? Bye, kompleto na sila eh. Chance to steal. Go. Ah, sorry. Ano gid ba yun? Ano? Okay. Kanina pa wait, sabay kayo na rin. Budlay. Ito may stream yan, kanina niya. Never lie, my ear, the only words I wanna hear. Baby, take it slow so we can last slow. Tú eres el imán y yo soy el metal. Me voy acercando y voy armando el plan. Solo con pensarlo se acelera el pulso. Oh yeah, ya me está gustando más de lo normal. Todo mi sentido está pidiendo más. Quiero respirar tu cuello despacito. Deja que te diga cosas al oído. Para que te acuerdes si no estás conmigo. Despacito. Quiero respirar tu cuello despacito. Timbot ah. Ay, putla. Okay, your turn. Go! Ang ulo, agrupin yung magaling na. Ay sila man sa next game. Then, ma-add lang kita. Tatlo, 6 ka boys. Alam ka boys, prepare na. Anong Vincent?
Bawal ang ano kung ano na mayroon, amo okay, start. Longest line. May time. 30 seconds. Grabe pa. Tingnan lang sa sakay. Congratulations! Aray ko. So, congratulations sa ating mga boys. May mga saksakan na matulog sila di pamutang. Wala sila kamuta. Madam, salamat sa mga support. Ha? Darling, darling, congratulations. Off with the light. 1, 2, 3, 5 na lang, 5, 5. Bawal mo na po sa linya, ay linya na to. Go! Ito yung cam. Kaya nga, dyan ako sa linya cam. 1, 2, 3, go! Ang lobo! Ang balon! Ang balon dito!
billion! Dua sila. Okay, next. Dua ka. Uban. One. Dua ka. Two. Dua ka. Uban. Ini uban. Three. Four. Tara na. Five more. Good. Nicholas Capares. Ay, wow, Nicholas. And one. Two. Next. One. Two. Wait, now 420 pesos. Three. Naisahan si Sir. May kami isang gold! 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 Kapintane! Kapintane! Thank you! Gani di ka, no? Singkol! Singkol! Tuta! Gapa! Gapa! Nakaprado ko, gapa yan! Wow! Ano pa? Ubus na. Baka lumog na Illinois! One! Dali. Two! Sa sarap lagi niya, kaya yung podcast kay Ramon. Sa sarap lagi niya, one! Isang. Pasito! Thank you, guys!
support and Iloilo. Madamo gid nga salamat sa inyo sa inyong presensya sa buong gabi kag sa paghulat sa turnover. So ano gid God bless you and good health always. Amo lang na magkitaay kita maski hindi kita ano lang, hi, hello lang, okay na. So, ako ginasamon nga, pasalamat sa mga gabi sa inyo. Nga, ka mo din ito po. Enjoy the rest of the night. Joke ina ka mo, pwede din. Pwede din. So, Merry Christmas! Advance Merry Christmas! And advance Happy New Year sa inyo tanan. Sa inyo ka family, from our family also, and sa inyo tanan. Madamag ka salamat. We wish you all the best and bless your home always. Kag sa inyo ka mga atong mga obra sa adlaw-adlaw, may God bless us all. Thank you and good night. Thank you, ma. Thank you. Siguro temporary na officers lang para maskin kay wala pa tahuwa. So dugay pa tagro makahuwa kay wala pa na 50% kilo ang mga requirement ni district. Sticker pala. Procedure rin ang ORCR. Register lang yun ng name tag. Unit mo. Driver's license. Tapos may sticker na temporary. Plus ang amount niya. 100. Ang 20-25 na siya yung sticker. Isa yung kanya. Ipapaalala ko lang po sa inyo, hanggang maaari, sana magkaroon tayo ng temporary official. Para naman kahit na paano may representative tayo sa admin. Tapos, kanina po yung napag-usapan, yun nga po patungkol sa sticker, plus yung sa ano po natin, remind ko lang yung sa gate natin, kailangan lagi pong nakasara. Kasi ang purpose natin para medyo yung mga naglalabas-masok, masala natin mabuti. Representative niya duwa ka bilog garo. Tapos secretary kag treasurer okay na no? Apat lang. Sino niyo nominate? Si Vincent kasi di rin siya dahil nag-stay-gid. Si Kansya. President for Transportation. President siya, ilaraw ko siya. Service, drive, mabasa, luto, buhay. Ano pa gid? Sino pa gid ang upan ni Vincent gani? Sila nga dua. Wala si ano No objection. Ano? Sa subong mo wala ko mag-stay. So, nalinis kaya ako mag-stay. So, for now, sila. Ano sweldo? Ang pagpagid. Ano ganing role? Treasurer. Sino ang treasurer? Aryo. Sila na lang apat ma-nominate kung sino gusto ng treasurer, Beng. Ang pagpagaan nila ito ni Kwarta, imbes na mabuling, madugang. Bali kung may mga balang suggestions or pwede nyo sila katuan kahit para isa na lang katawa mo na yun, bala? So, kung kamo lang, pwede naman kamo ka-meeting din. Kay sa ko permit dati, hindi ko kamo layout sa main office para sa ganit sa sticker, tabi lang nga presto kagina.
Kaya wala na kami ako print na actually na kay oo. Yung motor po kasi natin, kung minsan, hindi nila kabisado yung pupuntahan nila. Ngayon, para po maiwasan yung sinasabi natin magkaroon ng problema sa ibang bahay, magkaroon ng nakawan, para malinaw po sa lahat, yung tawag ito, yung delivery rider, instead na dati kasi ang napag-usapan, hanggang doon na lang sa gate. Pero may nagre-reklamo po na sabi masyadong malayo. Tapos paano kung halimbawa magbabayad sila? Para hindi naman po kalabisan sa lahat, ang delivery rider hanggang dito na lang po sa clubhouse. Sa clubhouse na lang para pakalat-kalat lang kung saan iikot-ikot. Payag po ba kayo doon sa ganong sistema na ang delivery rider natin hanggang clubhouse na lang? Agree. Taas po yung kamay para malaman namin kung payag po kayo. Payag. Hanggang guardhouse lang ha, hanggang guardhouse. Hindi, sabi yung clubhouse. Ay, Clubhouse. Sorry. Clubhouse. Clubhouse. Kilala lang ko. Ito daw ko nagpakilala ang tanang kagina. Wala, di na nagpakilala. Kaya actually, abi ko nagpakilala ang tanang kagina kay last year, gin-obra na ako. So, hayaan Janine Magbanwa from Block 46, Lot 18 and 19. So again, temporarily, ako daw maging treasurer, ang akong delegasyon kung Sokanay. Tama, sir? Okay. Dala naman na balay here sa clubhouse. So, in behalf sa mga homeowners, no, una-una, nagpapasalamat kita ko na sa ato na leaders of the team to facilitate sa ato ng Christmas party ng subong na pinayot ini. So, palagpaan na natin sila. Representatives. Hindi pa kami officer pag wala kita election. So, soon, pag na-turnover na wala kita election. So, maayos siguro ako nagpakilala for para man sa inyo tanan dapat makilala man ninyo, tama? Tama. Kag mamalaan man ninyo kung diin ninyo katuan, kung diin sila palapitan. Kag kung ano ilang ang mga obligasyon. Halimbawa, may complaint ka mo or may gusto ka mo ipaabot sa management, kaya sino? Okay kita dira? Okay, ma'am. So, ma'am, ba nakaroon sino ang point person diri? Isa diri sa ila. Ay duwa din sila representative, si Ma'am our secretary. Ang atong nga secretary, every time may meeting kita, siya ni ang facilitate sa ating meeting, take note at the same time, si Ma'am ang feedback sa aton, especially ang minutes of the meeting, hopefully official. Nga minutes of the meeting, hindi lang kay one-liner, two-liner, tanan na ginagrihan sa meeting, hopefully ara. Hello. Ako ulit si Norefe Niaga sa Block 69 Lab 6. Ang nakabalay dito, lapit sa pader. Okay. Pero ang pader, i-force pa lang. Panabuo. Okay. Tapos ako temporary mga secretary sa bisan ipang ko secretary for sa mga meetings na share ako sa minutes of meetings sa agency. So, kung may questions, contact na lang sa committee. Okay? Lahat, kung ako pala si June Ibanez, Block 15, Lot 14. Pag may gusto po kayo iparating at punta lang po kayo sa akin, 15. Block 130, Lot 7. So, sa Kilit Amaya. Sa punta. Weekends. Thank you. Supportan. Sabi. Si Vincent sa Block 26 Lot 1. Kung anong inyong isuko. Kung anong problema, ipalinto niyo sa akong Facebook. Madami ko sa akin. Oh, dali, Ana! Woo!
That I do believe I love you. I should never go away. Run and close your eyes and try to feel the pain we do today. And then if you can remember, Keep shining, knowing we can always count on pressure. That's the winter cold. For good times and bad times, I'll be on your side forevermore. That's what friends are for. And open me, and now there's so much more I see. And so by the way, I thank you. And then for the times when we're apart, well then close your eyes and know these words are coming from my heart. And then if you can remember, smile, you cry. No, you can always count on me. For sure, that's what friends are for. In good times and bad times, I'll be on your side forevermore. That's what friends are for. Nakuha man ako. Food? Kaso ano, meron ka lang sabaw. That's what friends are for. For good times and bad times, I'll be on your side forevermore. That's what friends are for. That's what friends are for good times and bad times, I'll be on your side. We'll go together.